Hello, what's up mga kabro? Yan. So ngayong araw na to, ang gagawin nating motor ay Rider 150 mga kabro. Yan. So itong motor na to ay dinala sa atin kanina dahil sabi nung may-ari, dinala daw niya dun sa mekaniko niya sa kasa. Hindi ko lang alam kung anong ginawa. Pero ang sabi lang naman niya, pinatune up daw niya. Tapos yun lang, tune up. At ngayon, check natin yung motor niya kung bakit hard starting at malagitik mga kabro. Okay, sasabihin ko sa inyo kung malagitik ang Rider 150 mga kabro. Minsan, kung mababa yung idle o yung minor ng motor ng Rider 150 is malagitik siya mga kabro. Maririnig mo na lang yung lagitik niya. So yung cause ng lagitik na to mga kabro ay sasabihin ko sa video na to para magkaroon kayo ng ideya kung halimbawa mababa yung minor ng motor nyo, ba't may lumalagitik. Yan, sasabihin ko sa inyo yung video na yan, ay yung dahilan sa video ito para panoorin nyo na lang mga kabro. At ganun din sa hard starting niya, ay lilinisan lang natin yung carburetor mga kabro. Tapos, titignan natin yung dalawang jettings niya kung may barado ba o wala. Okay? So, lilinisan ko lang ng mabuti at papahanginan natin ang compressor. Okay mga bro, so salamat po pala sa mga subscriber natin dyan na patuloy na sumusuporta. Kay Kabro Mechanic. Salamat sa walang sabang pagsuporta mga bro. And so shoutout sa inyo lahat. At ganun din sa may-ari ng motor na to. Okay, so tara gawin na natin yung motor. At papakita ko sa inyo yung cause ng lagitik, kung mababa yung idle niya o yung minor at yung hard starting niya. Gawin na natin mga kabro. Tara! Ayun mga kabro, may gagawin tayong motor. Ay kay Kuya o dinala niya. Check muna natin. Uy, dito pala. Yan, ganun ang sakit niya mga kabro. Yun ang sakit niya mga kabro, hard starting siya. Pinagawa daw sa kasa. Ayan. Mga kabro, shoutout sa inyo lahat. Pinagawa daw sa kasa mga kabro. Kaya lang, nagloko naman, lalong nagloko. Hard starting, namamatay na. Okay, so bubuksan muna natin to, check muna natin lahat yung mga carburetor at medyo maingay din mga kabro, check na rin natin. Let's go. Tanggalin muna natin tong mga bearings nya. Okay mga kabro, ayan. So binaklas muna natin yung mga bearings nya at yung carburetor. Lilinisan muna natin para baka nagloloko lang dito sa carburetor nya. At titignan din natin mamaya yung lagitik nya dito sa ulo, kung yung timing chain ba. Okay, so linisan muna natin tong carburetor mga kabro. Okay mga kabro, nalinisan na natin yung carburetor. Panginan na lang natin ng compressor. At asimbolin na natin at isalpak na natin dyan para mapandara na natin. Okay, so linisan muna natin to. I-post ko muna yung video kasi wala tayong tagahawak. Wala yung cellphone holder ko dito mga kabro. Yan, panginan na natin to mga kabro. Alright mga kabro, tapos na natin yung carburetor, naikabit na natin. Ayan na. So, kakarga na natin ng gasolina yung carburetor niya. Kick muna natin para magkarga. Yan, para magkarga, magkaroon ng pondo yung carburetor niya. Magkaroon ng pondong gasolina. Okay. Tapos muna natin yung hangin niya mga kabro.
Yan nating panda rin. Oh, let's go. Wala pang puno. Okay mga kabro, ito na. Naitono na natin yung karburador. Testingin na nating panda rin. Yan. Bali yung RPM niya mga kabro ay lagpas lang ng konti sa number 1. Yan. Lagpas lang ng konti mga kabro. Yan, kaganda na ng andar mga kabro. Oh. Oh, hindi kagaya kanina mga kabro, hard starting siya. So yung karburador lang nilinisan natin. At saka yung hangin niya, itinuunan lang natin mga kabro para madaling panda rin. So dito naman tayo sa lagitik niya. So yung naririnig nating lumalagitik kanina is yung kwan lang niya yun. Ano bang tawag doon? Yung compression release niya yung lumalagitik kanina kapag kwan, maingay. Kasi mababa yung idle niya tapos namamatay. Yun yung tumutunog yung compression release niya mga kabro. Sa may exhaust camshaft, yun yung kwan niya mga kabro, compression release niya. So okay pa naman tong makina niya kuya? Okay pa tong makina niya? Sa timing chain? Hindi naman, wala naman siya. Yung kwan lang, yung sa compression release niya sa camshaft, kapag mababa kasi yung idle niya, medyo lumagitik yun, lumalagitik. Ayan, okay na yung under niya mga bro. Okay na mga kabro. Testingin natin panda rin. Ay, patakbuhin pala. Yan, patatakbuhin muna natin to. Ay, testing muna natin. Okay na mga bro, tapos na natin tong motor.